Nandito tayo sa Nitori. Laki niya, kaya hindi ko sa inyo lahat mapakita. Pero ayun yung kanilang pang interior. Ayan. Gusto ko to. Ang cute niya. Pati yung nilagyan na ng book. May sarili lang akong bahay dito. Ganda eh. Ang kaganda ng mga item nila dito. Gusto ko yung mga item nila. Ang cute. Summer na, ito ang ating mga pang-summer na mga gamit. Yan. Oh, meron din sila maliit. Tingnan mo, oh. Ito na tayong Pinas. Ayan po, napakita ko na po sa inyo ang Nitori dito. Pasensya na po kayo kung hindi ko na po lahat napakita kasi meron pa dong second floor. Nandoon po lahat ng mga furniture nila, mga bed, mga cabinet, mga malalaking furniture nila nandoon po sa second floor. Doon ko lang po kayo dinala sa first floor. So sa susunod, itutour ko kayo doon sa second floor. So until here, if you're enjoying watching my video, just click the button down below and subscribe!